ito mga kalingap yung karagdagang kahoy para dun sa gagawing bahay para kay Lola Tina. Ayan po ang mga daladala namin. Medyo mapagod. Lola, gigibay na namin yung bahay mo. Ano yan, Lola? Gagawa ako ng walis. Ito po, may panghaligi na to. Maganda na itong panghaligi, oh. Lola, tinulungan tayo ni Cedric. Ito, Martilyo. Ayaw pa ako. Gagawa na kami ng bahay mo, Lola. Kami lang ang gagawa, mga kalingap. Nagdala na kami mga kahoy. Saan na kayo nagkuha niyan? Sa bundok, Lola. Nako. Nagpunta pa pala kayo sa bundok. Oo. Si Cedric nagpabundok yan. Nanguha ng kahoy. Ganyan ka namin kamahal, Lola. Yeah. Baka kalimutan mo kami, Lola. Hindi. O, sinisimulan na ni Cedric, oh. Kabalatan natin si Radlin. Balatan para mas matibay. Tumubo. Matibay na ito, Lola, oh. Matubo ko ganyan. Ano, Lola, ang nararamdaman mo, Lola? Nakikita mo na ang mga panghaligi. Masaya na ako. Kakaroon na ako ng bahay na bago. Kasi laki na ng bahay ni si Rapitol. Kasi laki ng malaki ito, Lola. Ha? Pagod po kami sa mga kalinga, pagbuhat ng Malayo yata kinuhaan ninyo. Oo, malayo. Kunting tatlong balik pa. Maliit lang siya natin ito. Oo. Exercise na din natin, si Cedric, dati ng ay macho. Tayo lang ang mamacho. Naiiyak naman si Lola, oh. Hindi mo akalain, Lola, na magkakabago kang bahay. Gawa ka ng bahay, Lola. Para safe na safe ka, Lola. Nga ako na masaya ako magkakaroon akong bahay. Kung hindi sa inyo, hindi ako kakabahay na bago. Di mo na kaya, Lola, gumawa ngayon ng bahay, Hindi ko na nga kaya. Kaya mo pang pasanin ito, Lola? Hindi na. Hindi na. Talagang Hindi gaya ng dati. Nalakas talaga si Latin dati. Dati, Lola, kaya mong buhatin yan, mga kahoy na. Maliit pa nga yan. Oo. Sahat Nga ng si Radlin mag-isa. nahuling ako. Mag-isa. Malalaki pa dyan sa katawan na ng saging. Ang nabubuhat niyo, Lola? Oo. Grabe si Lola. Super super Lola ka pala noon, Lola. Dito sa upuan. Mabalatan natin, Lola, at maganda itong lagyan ng barnis. Balat. Binabalatan pa pala si Alvin. Para pag nalagyan ng varnish, hindi siya yung anuhan agad. Tawag dito yung aanayin. Hindi mo siya sinalisan daw, aanayin agad. Mabakal ka na sila natin, naging manok tama padugo. Padugo Bakit, Nay, kailangan pa ba yun ng Ganun ba yun, Nay? Yung padugo, pwede natin na. Padugo ka ngayon, Lola. Sabay tinola na. Ano, Lola? Man talagang kalalabasan. Hindi ka pwede magbili ng manok sa tindahan. Wala na yung dugo. Yan.
Parang uri. Bato lang po. Tama yung ginagawa ni Cedric. Nakaupo lang. Ha? Tama yung ginagawa mo, nakaupo lang. Ba't tayo mag-masiran? Para buwelo. Babalatan natin to. Naghahanap pa kami sa ng style ng bahay mo sa Facebook. Lola, Ola. Ako sa YouTube. Para Lola, magandang tingnan Lola. Para ang bahay ni Lola ay maganda po. Tayo mismo ang tayo yung naghakot, yung mga maliliit lang. Ito mga unat na kahoy. Manila da mo guys. Islam. Kailangan pa natin ng kawayan Kawayan pa Mga ilan Cedric pa ang kailangan nito. Pag natapos Lola ang bahay mo, pwede ka na mag-asawa ulit. Kilala mo nanay si Mang Ramon? May kilala kami si Mang Ramon. Ano daw kaya? Pero pag mabait, pwede. Lola? Pwede pag mabait. Ano Lola? Pa nag-iisa. Wow. May kasama ka. Aso. Aso. May kasama nga, okay na nanay na aso lang? Tama na yan aso ko ngayon kasama ko dito sa bahay. Kajuwin na lang daw. Lola, sasamahan kita Lola. Pag maganda na ang bahay na nagawa na Lola, sasamahan ka daw. Oo Lola. Kahit ka Lola. Mapunta kami dito Lola. Kasi kuya, ano yung piyo? Hindi na kasi hindi na kaya ng kanin. Tangus. Oh? Minsan Lola, hindi ka nakanin. Di ka nakain. Di ka raw po nakain ng kanin. Kanggus lang Lola. Mahirap dito ito. Babalatan ko pala ito. Hindi na sanay. Guys, pagati naman si Kajuwil si Radley nirap-nirap. Malaki ang samurai ni Kuya Joel ay. Ang hirap ibalat. Takat. Ito, simple. Parang nagkakain ng mani. Nahautakan si Kajuwil. Sus! Ayan, para itong bagong bahay. Nakaulan na si Cedric. Ang ganda lang tingnan, no? Si nanay. Ayan na si nanay. Nakukuhayan na. Boy, dyan na si nanay. Ay na. Makakalasa ng ginataan nanay. Grabe si nanay, nagpamerienda. Pero pamerienda na lang pala ang ni nanay. Nay, asan na po yung nakuha niyo, Nay? Na ito. Oy, mga saging. Ay, saging nga pati. Mga mga kamuting kahoy. Ayan na po mga kalingap. Ayan na, oh.
Ito, Ano yun, Nay? pamirindahan. Meriendahan namin? Oo. Oh, grabe si nanay. Nag-abala ka pa, nanay. Okay lang. Makita namin na masaya ka, Lola. Na napasaya ka namin sa gagawin naming bahay. Ano? Native house. Ayan, oh. May pamerienda po si nanay. Yan po ang kanyang pamerienda. Wala ka dyan, Nay, spaghetti? Wala. Joke lang, Nay. Alam ko po na mula sa puso yan, mga ano yan. Masarap yan. Namimiss ko na yung kumain ng ganyan, Nay. Sarap talaga ito. Pag kuminsan nga, isa lang ako na laga ako ng isang ganito. Tama ng almusalan. Almusalan nyo po, isang ano lang. Di ko pa nga na uubos. Ibig sabihin ay tanim nyo po yan. Grabe yan, no? Mga kalingap. Pwede ka, no? Hindi ka talaga magugutom sa bunto kapag marunong ka talaga. Ang galing nyo na ano mga kalingap. Pag tamad ka sa bundok, patay ka. Tapos maarte ka, no? Hindi ka nakain ng mga exotic, no? Ay! Mga, Masustansya pati. Pag nasa bundok ka na, nanay. oo, Ilang taong ka na nga ulit po? 76. 76 na, marunong pa mag ano, taro. Magaling pa mag ano. Tanim ng palay. Na, Malakas pa. Nagawa pa ng wali. Yung iba po baga matatanda. Wala na, baldado na. Wala na, nasa upo na lang. Oo. 70. Mahina na. Pero si nanay, ano talaga? Ang tawag kay nanay Kasi ay ano? ako ganito talaga ako. Maliit pa ako. Organic ka, Lola. Ay, Lola, ano? Organic yan si Lola. Ang mga kinakain niya, organic. Noong maliit pa ako, tinuruan ako ng magulang ko magtanim, maggamas. Wow. Nagturuan ako nila para matuto daw ako mag ano ng mga pagkain na ganito. Nay, naturuan kayo na yun, no? Sanay ka din na sa buhay na bundok ay ano, Lola? Sana nga ako. Pag naghirap sa ano, sa city, sinanay, parelax ang Ano kaya, Lola? Dalahin ka na namin. Mapadala ka, Lola, sa amin? Ayoko. Bakit, Lola? Ang buti dito, laging may trabaho. Ay doon kumagan upo, ay di madali ang buhay. Pag nagang upo, madali ang buhay. Oo, walang trabaho, hindi nababanat ang katawan. Pag hindi na babanat ang katawan, talaga ano na. Ano na Nagkakasakit. talaga dapat nagtatrabaho talaga, nagkikilos. Mm-mm. Hindi pa higa-higa. Hindi pwede yun, pahiga-higa ka. Kailangan pawisan ang katawan mo. Yan. Ay, dapat pala yun. Kapapagpawisan ka dapat. Ano, Pag nanay? hindi ka pinawisan, parang ano ang katawan mo, magibat, ikilos na. Mabilis ma-high blood. Ano, Lola? Oo. Kita mo, may namatay dyan. Binata pa yun. Sarap matulog dito, nanay. Mahangin, no? Kabundukan. Walang ka-problema. May zombie na sa city si Randy dito, wala pa. Ano? Zombie. Ay, may zombie na dun sa city. Dito wala pa. Ay, maganda magtago dito, ano? Nagkakaragata na naman, hindi. O, wala pa mga... Sinanay, pasipon lang. Wala nang kala pa. Delikado yung ano, zombie, ano? Karoon ng mga zombie, delikado yun. Ayip na silbi yan. Yay, tapos na ako. Yung pala. Nahihirapan ka ng balat na. Yan ang unang ano, unang step. Mabalatan mo na yung mga kahoy. Dati na, kayo ang gumagawa ng ganyan. Ng ganyan.
pa mo ilalagay ay naku. Yan po, nagluluto na si nanay nung ano, Baka kamuting hindi mo kahoy. na kinabangan ang asukal mo. Ang cute po ng lutuan nyo, nanay. Di ba na talaga ito, ano, nay? Kaya papalitan na natin para ano ka na. Yan ho, lalagyan ng asukal. Mukhang masarap yan, ay. Luto nyo. Kamuting kahoy po yan, mga kanina. Nilagyan nyo na ano. Sukal. Ayos pa po mga kalingap yung ano natin. Solar. Maliwanag pa rin. Yan po. Pinalata na po yung haligi. Yeah. Ang ganda nito. Ilagyan ng lason. Ano? Lason na pang ano. Para ano? Hindi siya Para lalong ano, matibay. hindi siya Kasi tira. anayin. Yung inaanay ba? Solid nun ba yun? Nanay, nagtulong na po si nanay, oh. Nanay, walang kakabudan. Pahinga ka, nanay. Kami nang bahala dito. Sabi ni nanay, bawal na magpahinga. At baka mamatay. Sabi ni nanay, pag nagpahinga ka, patay ka na. Simula ngayon. Yan pala ang sikreto, nay. Trabaho lang ng trabaho. Bakit yung iba, nay, pag nasusobra sa trabaho, namamatay? Baka yung May tinatawag sakit talaga yun na. Talagang asma, yung ganon. ano. Yung sa mambungadon, yung lalaki, di ba, Vince? Nasagad sa kakabuhat kasing lakas mo yung Cedric. Ano daw yung bigas, nabubuhat daw niya sa sentro. Ngayon, parang ano na siya ngayon, payat na. Na ano yun, naluslus. Naluslusan. Nagbubuhat daw siya ng mabibigat. Tapos bigla daw parang may ano, tapos ngayon, para siyang tagano na siya. Oh. Pangit kasi yung buhat ka ng sobra Hindi, sa pare. timbang mo. Oo. Pangit yun. Bawal yun, nay, pag nabuhat ng sobra sa timbang. Oo. Dapat kung ano natin bang yun din ang buhat mo. Parang ano lang. Para tumagal ang buhay mo. Kayabangan na yun. Ito po natin mga kalinga pakikita yung bahay na ano, native house na tinatawag. Gagawin ni Cedric. Ito niya. Naiiwan namin yung pala muna dito, ha. Baka mawala to, nanay, mamahalin to. Oo. Nanay, oh. Aesthetic yan. Siminto pa yan. Nanay, baka mawala to, mabigat to. May siminto pati yan. Aesthetic. Alaga mo to, nay, wala tong kasira-sira. Butas. Baka itong unang nakawin, Ang nanay. butas ng ano. Bigas. Oh, nay, oh. Patay na. Kaya dito na kami magkakawin. Anong kakalutinig di? Ano na po, alas 4 na po ngayon mga kalingap. Abangan natin yung kalalabasan ng bahay na ito. After 1 year. After 1 year. Yung mga ano lang yan, mga 2 weeks, 3 weeks. Ano kaya yung 3 weeks? Kaya yun si Rabi. Araw-arawin ko at Martis pa naman ako mabalik. Martes pa. Oh, sige, sige. Makompleto pa lang yung kahoy. Hindi na yan itayo. Bawal pa naman itayo pag hindi pa complete. Ayan na, yung pamerienda ni nanay. Ang Kasirot mo. Salamat nanay sa ano mo, hinanda mo. Tara, tikim-tikim na. Kain na kayo. Tampuray, malapit na. Malapit na daw matapos yung dalawang kahoy sa pagbabalat. Nay, hindi mo kaakalain na magkakabahay ka ng bago? Nay? Hindi nga. Simple lang pero bata. Paano nay pag na ano ka, pag nagising ka sa umaga, na ano mo, anong naisip mo pag nagising ka sa umaga? Nay,
naisip ko kung paano ako makabagong bahay. Iyo. Naisip mo namin, magkakabagong bahay na pala ako, gano'n. Nay, siguro nung dinala yung iba ditong kahoy, nagulat ka na eh. Nagulat nga ako. Wala yan ay, wala yan dito. Dinarala namin sa Nakita mo, nung makita mo yung mga kahoy na yan, anong nasa isip mo na nun? Sabi ko, nandito na pala yung gagawing bahay. Tara na, ito na. Tara. Ano, tigre. Ayan na po, tikman na natin to. Kalingap. Parang masarap talaga. Luto po. 1,000! Nariyak pati yung aso. Luko ka. Galit yung aso. Lugi daw si nanay sa 1,000. Sabi ng aso. Kaninang pati aso, nareklamo ka. Hey! Nariyak lugi ang amo ko sa Indo. Ido yan ni Biri. Naido yan. Ito na po mga kalingap po. Tikman natin. Ate, bayan ka Ay, saan to? Dos ka sa akin. Tara, pakain. Masarap. Masarap, Nay. Nay, masarap yung luto mo. Sarap talaga yan. Wala nito dun sa amin, Nay. Wala talaga sa inyo yan. Lagi sigurong inaalmusalan ninyo, tinapay. Na, kumuha na sila. Sarap. Uy, grabe, matamis-tamis pating konti. May asukal. Sarap pala, Nay. Sarap, Nay, ha? Simple lang, pero ba't ang sasarap mo? Wala yan doon sa inyo. Nga po. Habang joke, dahil ko lagi niluluto ko si Ralvin. Ay, grabe. Lalagain. Nilalaga sa gata. Nilalaga sa ito. Ay, grabe talaga yung mga ano. Gusto ninyo, pagbalik ninyo, magdala kayo. Mabigat ang chance, ano? Baga tayo ito ka. Sarap po mga kalingap. Grabe. Yung hintay niya si Ralvin. Kamuting tao. Nagbili nga ako nito dun sa lola ni Display. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadala
namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga kalingap, tumulong po. And today po mga Yan si kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangad kundi ang magpasaya.